Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Hoy, kalasin mo yan. Pag ayaw mo putulan ko ng ilig mo yan. Ayaw mo kalasin. Kalas! Agad. Nako. Word to word. Ewan ko, paano siya napunta dyan? Di ba nung daragat siya? Tapusin na natin ito. Tanggalin mo! Isa siyang aswang na ako. Pagdating kayo ito, aso po. Ano dito na lang daw tayo matulog? Suot na yung pala yung negosyo niyo. Pagkatapos, tayo ng pera. Oo. Tingnan mo yung asawa mo, lumalabas na yung mga pagkaitin mo. Ayan o, tingnan mo, nagagalit yung aso mo. Ano? Kaya mo pa? Dagdagan ng kuryente magnetiko. Alis ka na sa katawan niya. Alis ka na. O, pumalis ka dyan. Diablo. Isang aso ulo. Tatapusin na natin ito. Hindi natin makagali. Hindi niya kakayanin ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, inuutos sa kita lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen! Magtay na. Amen. Gising. Sabihin in Jesus' name. Huy! O, saan ka pumunta? O, kita mo na, tumulog na asawa mo, sabi siya nakarating siya sa Diablo eh. Para siyang aso ulol. Hindi. Punasan. May nakita ka ba dilim? Parang ano? Tingnan mo lang, biman mo nga na asawa mo. Saan ka nakakita? Sa kanya pumuti yung mukha niya eh. Kanina itim mo. Oo. Saan ka nagpunta? Mimilapit ka na naman eh. May nakita kang buwan? Nagkakarinang balayin mo ko. Buwan, di ba? May nakita siyang buwan. Kaya ko nakita yung buwan. Nakita ko yung buwan. Isa itong asong Diablo. Saan ka nakatapat sa buwan? Nakita kita sa buwan eh. Sa tabi ng dagat? Hindi. May nakita ka bumapagaspas na karagatan? Wala. Lakas ako eh. Sige, isipin mo, parang ano? Ano yun? Mga wolf, mga aswang. Itim na ano? Gumaganong-ganon. O kaya nga, yung aso gumaganong-ganon siya. O kita mo, sabi siya. Kaya pumuti ka na lang ay. Tingnan mo, nawala yung sakit mo. Ganun mo sa tagiliran mo. Ano? O, tingnan mo yung balikat mo, wala na sakit. Ano? May sakit pa? O, di ba? Ilan taon mo na sakit yung aswang? Matagal na po, wala nang nagsama po kami katinigin lang. Ayan, wala ako naman pakalang kung libing kayo. Basta pinagkano ka ng Kristo. Mga ilang taon? 4 na taon po kami. 4 na taon ka na kinakagat ng aswang. Sagad, yuko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, binabasbasan kita sa pangalan ng aking Amang Jesucristo. Sa pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Cruz, Jesus, ay ilawan mo ang aking kamay upang gamitin ko sandata sa aking kalaban. Pinapalayas ko ang mga masasamang espiritu pumapasok sa kanyang katawan lupa sa pangalan ng Jesucristo. Amen. O may Jesus amang Nazareno, kami ang iyong mga nakilala kami sa pangalan at masamang espiritu. O may 3 times, sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. O, lakad. Tingnan mo, malaking pinagkaiba mo yan. Anong pinagkaiba? Wala na, oh. Talon-talon.
Tsaka sa ilong Ano? Ano pinag-iba? Wala nang sakit, no? Kanina para kang ano? Parang may kumakagat sa tagiliran mo. Nakita ko yung aso sa buwan. Yun yung aso, yun yung aswang. Nakarating ka sa kadiliman at sa may buwan. Nakita kita eh. Kaya nga tinapos ko na yung kalaban. Mukhang hindi tayo papansinin ito kasi mga diablo. O, salamat kay Cristo. Taga saan ka? La Union? O, mega shoutout sa mga taga La Union. I love you so much. Ito yung pinakamaganda niyang girlfriend. That's my bucket sa tingin. Ano sakit niya tayo naman? Siya naman susunod mamaya. Ano? That's my bucket ko naman. Ay, kati-kati mamaya. Ito po, hindi ko maiyan. Frozen shoulder. May frozen shoulder po siya at susunugin ko yung kati-kati niya. Okay na kaya? Salamat. Paalam ka na. Bye-bye. Thank you.